A pleasant morning for everyone. We are the Group 4, the third presenter, and we are going to represent the Department of Transportation, also known as DOTR. I, Cherry May Delabin, will discuss the introduction of our given department. Mr. Jomel de Mesa will discuss the secretary and organizational chart. Mr. Jacob will discuss the role of DOTR to the public, and Ms. Chloe Cruz and Tricia de la Cruz will discuss the budgets and priority projects of DOTR as of 2022. And lastly, all of us will discuss the current issue of the department as well as the recommendation to it. Ang DOTR o kilala sa pangalan na Department of Transportation, sila po ay may crucial role para sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya. Sila po yung nagsisilbing backbone para sa growth at pag-enhance pa ng ating competitive edge natin sa ibang bansa. Katulad ng mga policy formation, industry services regulation, infrastructure development, at international cooperation. So sa pagbibigay ng epektibo at mahusay na mga sistema na pinapatupad nila in terms of infrastructure and transportation and industry, mas nagkakaroon ng mabilis na ruta, mas nare-regulate yung mga industry at mas magaan yung transportation ng mga Pilipino. So the agency's mandate and function naman for the Department of Transportation. So si DOTR is the primary policy, planning, programming, coordinating, implementing, and administrative entity of the executive branch of the government on the promotion, development, and regulation of a dependable and coordinated network of transportation systems, as well as in the fast, safe, efficient, and reliable transportation service. So anything with regards to transportation would be under the Department of Transportation. The LTO, LTFRB are all under the Department of Transportation. Ano-ano nga ba ang sektor na under ng DOTR? Una na rito ang aviation sector. Tumutukoy ito sa paliparang transportasyon sa ating bansa. Ito yung mga airports natin. So may tinatayang 90 airports daw tayo sa ating buong bansa na nagbibigay daan para makapag-travel tayo at makapangalakal mapa-domestic man or international. Philippine aviation has kept abreast with these advancements, and the Civil Aviation Authority of the Philippines, or CAAP, has helped propel the industry to be among the best in the world. The Civil Aviation Authority of the Philippines, or the CAAP, is the aviation safety oversight mechanism of the Republic of the Philippines. The role of CAAP really in our society is to see to it that the airlines or civil aviation industry here is operated in accordance with international civil aviation standards. Sunod naman dito ang maritime sector o tumutukoy sa transportasyong pantubig ng ating bansa. Ito naman yung tumutukoy sa mga seaports natin. Nakapaloob dito yung nag-e-exchange ng mga product mula domestic to international, ito yung pagtatravel natin sa mga barko, pagproprotekta sa ating nasasakupang dagat at likas na yaman at iba pa. The sector encompasses a wide range of activities from shipbuilding to shipping and ports, to fisheries and aquaculture, to recreational activities and tourism, to offshore energy exploration and extraction to a large number of related economic services, which are all significant contributors to the national GDP and job creation. Pangatlo naman dito ang road sector. Ito naman yung tumutukoy sa pampublikong dinadaanan ng mga sasakyan natin. Nire-regulate nito lahat ng nagpaparehistrong sasakyan. Sila rin yung mga nagmamando sa trapiko at gumagawa ng projects para mapabilis yung transportasyon sa ating bansa. Now that infrastructure gaps are ready to be filled, driving forward on the road to progress is now green and go. Infrastructure development should be a focus of any economic development program in the country in the next few years. To benefit the greatest majority of our people, we really have connectivity, mobility, accessibility. Once natapos na po lahat ng proyekto, it attracts investments, and more investments would mean more employment opportunities for all of us. Infrastructure projects of San Miguel will enable greater connectivity, encourage further development in rural areas, decongest major cities, and allow everyone to have a better quality of life.
So lastly, ang railway sector. Gumagamit ito ng mga railway tulad ng LRT, MRT at PNR. Sila yung nagpapacilitate ng mas efficient way of transportation sa ating bansa. Isa sa pinakamabisang paraan ng mabilisang pagbibiyahe ngayon ay sa pamamagitan ng pagsakay sa mga linya ng tren. Gaya sa ibang bansa, isa rin ngayon sa mga tinututukan ng pamahalaan ang pagpapatayo ng kabi-kabilaang mga linya ng tren, na naglalayong mapagaan at mapabilis ang pagbibiyahe ng mga tao maging ng mga produkto mula norte hanggang timog, at mula silangan hanggang kanluran. So to sum it all up po, ang DOTR ay in charge sa iba't ibang transportasyon sa ating bansa. Sila ay tumutugon para mapanatiling efficient, effective, at secure ang transportation system natin. And globally competitive ito for international investor purposes. At upang makatulong din tayo sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya. Ngayon naman ay babahagi ko sa inyo ang mga bagong opisyal or ang organizational chart ng Department of Transportation sa Administrasyong Marcos. Una na dito ang bagong sekretary ng Department of Transportation na si Jaime Bautista. Jaime Bautista will serve as the new Secretary of DOTR o Department of Transportation. At napili siya ni President Ferdinand Marcos Jr. bilang kapalit ni Tugade na dating Secretary ng Department of Transportation. Si Jaime Bautista ay dating Philippine Airline President, kaya may kaalaman na rin siya sa pagpapatakbo ng isang transportation. Pinangalanan ni President-elect Bongbong Marcos ang susunod na mauupo bilang kalihim ng Department of Transportation. Pati ang iba pang mga mamumuno sa sektor ng transportasyon, gayon din ang mga appointee sa ilang pang posisyon, pinangalanan na rin. Nakatutok si Marie Zumali. Inanunsyo na ng kampo ni President-elect Bongbong Marcos ang magiging susunod na kalihim ng Department of Transportation o DOTR. Yan ay si dating Philippine Airlines President and Chief Operating Officer Jaime Bautista. Isang certified public accountant si Bautista na naglingkod sa PAL sa loob ng 25 taon. Kahapon daw nagkausap sina Bautista at Marcos. Initially, I'm not inclined to accept it, but since I really want to contribute to the betterment of the life of the Filipinos, I accepted the challenge. I think we really need to transform the transport industry to global standard. That's the only way for us to be able to compete internationally. So that more tourists will visit the Philippines, more cargoes and services can be transported efficiently at a lower cost. At ang mga makakasama naman na undersecretaries ni Jaime Bautista sa Department of Transportation ay sila Kim Robert C. De Leon na Undersecretary for Administration and Finance, Cesar B. Chavez, Undersecretary for Railways, Attorney Timothy John R. Batan, Undersecretary for Planning and Project Development, Elmer Francisco U. Sarmiento, Undersecretary for Maritime, Robert C. Lim, Undersecretary for Aviation and Airports, Attorney Mark Stephen Pastor, Undersecretary for Legal Affairs and Road Transportation and Infrastructure, Annalie R. Lontok, Undersecretary and OIC of Philippine Railway Institute Cebu and Metro Manila Bus Rapid Transit or BRT Project. Habang sa Assistant Secretary ay dalawa pa lamang ang napapakilala ng Department of Transportation. Ito sila Georgette B. Aquino, Assistant Secretary for Railways, Attorney Giovanni Z. Lopez, OIC o Assistant Secretary for Project Implementation. Ayon sa pahayag ni Jaime Bautista na bagong Secretary of Transportation, ay nais niyang ipagpatuloy ang nasimulang programa ng dating administrasyon. Ito ang Build program na nasimula ng dating administrasyon Duterte upang hindi masayang ang nakalaang ditong pondo. Tayo po ay paparating na sa Pro Infra Build Station. Pro Infra Build Station. Ang istasyon ito ay hindi lamang para sa pagpapatayo ng mga infrastruktura para sa lahat ng Pilipino. Layunin din itong makalikom ng pondo mula sa mga produktong petrolyo. Ang top 10% ng mga pinakamayamang household sa Pilipinas ang may kakayahan.
At sila rin ang kumukonsumo ng higit kalahati sa lahat ng mga produktong petrolyo sa lahat ng household. Mas malaki ang maiaambag ng mga may kaya ng mga pinakamayamang household sa pamamaraan ng pinataas na excise tax sa mga produktong petrolyo. 70% ng koleksyon mula sa train ay ilalaan para sa iba't ibang proyekto ng Build, Build, Build sa buong Pilipinas. Mas marami ang maitatayong tulay, kalsada, paliparan, tren at farm-to-market roads. Mas mapapadali ang pagbiyahe ng mga Pilipino. Mapapabilis din ito ang pag-unlad ng mga probinsya dahil mas magiging accessible na ang mga lugar na ito sa kalakalan at turismo. Makakapagpatayo rin ang gobyerno ng mga matitibay na eskwelahan at ospital na hindi basta-bastang mapipinsala ng mga sakuna. One of the most ambitious plans in the region, however, comes from the Philippines. In recent years, it has crafted and applied a striking scheme that aims to change the entire nation's infrastructure. This plan consists of hundreds of life-changing projects for the vast majority of its population. Change the country's infrastructure, and it will revolutionize the land into a golden age. From a high level, this massive agenda aims to promote an astonishing economic change to the country, a plan that would make the country become a high-income economy within a generation. The plan consists of constructing world-class transportation that would finally alleviate the infamous traffic congestions in the capital city and improve the structures around the land. These transportation are the legs of railways, airports, urban transit systems, roadways, bridges, and even seaports. By driving these infrastructures, the country will experience a stronger economic trend from increased connectivity and reduce its costly traffic jams. Beyond its improvement on transit systems, the agenda also aims to construct futuristic cities that compose of world-class technologies such as artificial intelligence. By doing so, they will also increase the innovation of the country and its people. And the goal of having an innovation center is a key part of the master plan. It will see the construction of information and communication technology hubs to make sure the country is on par with neighbors. According to the website of Department of Transportation, o DOTR, under the Executive Order Number 125A, the Office of the Secretary shall have direct line supervision and control over the department regional offices. The department proper shall be responsible for developing and implementing policies, plans, programs, and projects for the department. In addition to the information, the Secretary of the Department of Transportation provides the country with efficient, effective, and secure transportation systems that are globally competitive, compliant with the international standards, and responsive to the changing times. From the word transportation, the Department of Transportation deals with the development and regulation of a dependable and coordinated network of transportation systems, as well as in the fast, safe, efficient, and reliable transportation services. And as a department secretary, he or she is the one in charge of the supervision and control and the one responsible for developing and implementing policies, programs, and projects for the country's transportation system. Sa ibang salita, ang Department Secretary ng DOTR ang responsable sa pagpapagawa at pagsasaayos ng mga transportasyon sa ating bansa. Siya ang responsable at ang head sa mga programa at proyekto na makatutulong sa maayos at maginhawa na transportasyon para sa mga Pilipino. Before I proceed to the next part, here are some videos that show the implemented plans currently and the projects of the DOTR for the future. Sa ibang balita naman, sa susunod na linggo na ang formal na simula ng face-to-face classes. Kaya naman nagkukumahog ang sektor ng transportasyon kung paano matutugunan ang inaasahang dagsa ng mga pasahero. Pero may ilang hakbang nang inihanda ang Department of Transportation. Nagpapatrol, Jackie Manaban. Matapos ang 2 taon, magkakaharap-harap na muli ang mga estudyante sa mga pampublikong paaralan. Pero haharap muna sila sa hamon ng pag-commute. Inilatag na ng Department of Transportation ang iba't ibang estratehiya para sa pasukan sa Lunes, partikular na sa Metro Manila. Una, ibabalik na ang karamihan ng ruta ng bus, UV Express at jeep na dumadaan sa mga eskwelahan. Mananatili ring bukas ang tanggapan ng LTFRB hanggang weekend para sa mga bus operators na mag-a-apply ng special permit para sa muling pagbubukas ng mga ruta. Ang challenge po talaga siguro yung dagsa ng pasahero. Hindi ho natin, it's been 2 years since nagkaroon ho ng face-to-face classes. So titignan ho natin yan. And as always po, nakikipagtulungan din naman ho tayo sa ibang agencies like IACT and MMDA. Not only on Monday, but at least for the rest of the week kung paano pa ang magiging sitwasyon.
This long line of passengers of EDSA Carousel welcomed the first Monday of the new administration. The free MRT ride ended on Thursday, which is why commuters endured the long waiting time under the heat, just to save some of their hard-earned money. At least nakakabawas ng budget. At saka, yun nga lang, pila lang kasi marami rin. Tiis lang kami, pila, pero okay siya. Nakakabawas sa budget, lalo na sa mga taong maliit lang ang sahod. Maganda siya, makakatulong para sa amin, lalo na sa aming mga commuters, makakatipid. Yung gastos na pamasahe para na rin namin nagagastos na allowance pa rin namin. New Transportation Secretary Jaime Bautista says this situation is unacceptable. Hence, the agency will focus its efforts in solving land transportation problems. I don't think the status quo is acceptable to the President. Nung pinag-uusapan namin ang mga problema, sabi ng Presidente, ayusin natin kaagad ang problema. Bautista launched a program of the past administration like the libreng sakay and fuel subsidy for drivers and operators. But seems like it's not enough. Even marami silang ginawa ay talagang hindi na-resolve lahat ng problema, no? The Secretary met with the new Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Cheloy Garafil to discuss possible solutions to the problem. While there is no specific details yet on their plans to resolve the problems, especially with soaring oil prices, the department mulls new programs for the land transport sector. We will strive to get that balance. Kasi sabi ko nga, kaya kailangan open ang communication sa lahat ng aspeto. We will study that, we will listen to all stakeholders, and come up with a win-win solution. Earlier, President Ferdinand Marcos Jr. approved the extension of the Libreng Sakay program for the EDSA Carousel until December, and free train rides for students from August 22 to November 4. George Cahiles, CNN Philippines. Here, you can see the budget that will be used by the Transportation Department this year, 2022. The proposed 151.34 billion budget of the Department of Transportation for 2022 has been approved by the House of Representatives 29 September 2022. During the briefing, DOT Undersecretary for Finance explained that the proposed 2022 budget of DOTR will be allocated for the following: Personal Service 16.75 billion, Maintenance and other operating expense 16.86 billion, Finance expense 7.88 million, and the capital outlays 117.13 billion. Infrastructure project get a share of 88% out of the total capital outlays budget, with the railway sector getting the biggest chunk of 98% of total infrastructure budget for 2022. DOTR's budget covers following: Office of the Secretary 92.7 billion pesos, Civil Aeronautics Board 216.2 million pesos, Maritime Industry Authority 909.2 million pesos, Office of Transportation Cooperatives 33.1 million pesos, Office of Transportation Security 312.8 million pesos, Philippine Coast Guard 21.1 billion pesos, Toll Regulatory Board 34 million pesos, Civil Aviation Authority of the Philippines 2.4 billion pesos, Light Rail Transit Authority 1 billion pesos, Philippine National Railways 1.2 billion pesos. The DOTR was about 33 billion pesos less than its budget proposal under National Expenditure Program and 1.5 billion pesos lower than General Appropriations Bill. The budget partially support the DOTR's priority infrastructure project including 6 railway lines, 18 airports, 46 seaports, and 8 roads. According to PO, key amendments to the budget include 10.83 billion pesos to pay for public utility providers, public utility vehicle modernizations, EDSA busway project, rehabilitation of terminals at critical tourist hubs, payment of obligations to the Parañaque Integrated Terminal Exchange Land Port. Another amendment involved providing 439 million pesos as subsidy to the Civil Aviation Authority of the Philippines and 1 billion pesos for the Bukidnon Airport. According to PO, they have planned and budgeted the key amendments that will prioritize the need of Filipinos in the pandemic. This will primarily support them as the DOTR observe and analyzes the services to provide and continue
the ongoing DOTR projects that will tie the Philippines in the amidst of pandemic. First on the list, according to the DOTR, they aim to provide efficient transportation, so they want to enhance the public utility providers such as jeepneys, buses, railroads like MRT, LRT, and PNR, and other common carrier transportation that will supply the Filipino needs, especially po na unti-unti nang bumabalik ang face-to-face at nagluluwag na sa ating bansa. Sa inuuwing kita ang problema ng mga jeepney driver dahil sa taas ng presyo ng produktong petrolyo. Pero ayaw na rin nilang balikan ang nakaraan na namalimos sila sa kalsada, makatawid lang sa hirap ng buhay. Kaya tuloy pa rin ang pasada. Para sa asosasyon, ang hilingin ko lang sa kanya na sana tulungan niya kami mga transportasyon, lalo yung mga jeep, na mabago naman sana ang sistema. Lalo yung sa pamasahe namin, sana madagdag niya yung tama. 2 taon nang nakalilipas nang manlimos sa publiko ang mga jeepney driver. Ang kanilang hiling sa bagong gobyerno ay hindi kalimutan ang kanilang sitwasyon dahil isa sila sa pinakatinamaan at hirap ngayong mataas ang presyo ng produktong petrolyo. Kaya naman ang bagong upong DOTR Secretary na si Jaime Bautista, land transportation ang bibigyang prioridad. Sa 7 o'clock, nakita ko ang napakahabang pila ng mga mananakay natin, no? And I don't think the status quo is acceptable to the President. No? Nung pinag-uusapan namin ang mga problema, sabi ng Presidente, ayusin natin kaagad ang problema. Nakita namin na yung experience ng ating mananakay, lalo na dito sa EDSA, ay talaga namang hindi acceptable sa gobyerno ng ating bagong Pangulo, President Bongbong Marcos. Gamitin po natin ang aking experience para mapaganda natin ang transport system, not only sa air, but sa land, sa rail, at sa seaport. Ang PUVMP o Public Utility Vehicle Modernization ay hindi lamang programa sa isang modernisasyon ng sasakyan. Ito ay isang comprehensive system reform na magpapabago sa public land transportation industry. Kasama dito yung mga regulatory reform and mga bagong guidelines for the issuance of franchise o prangkisa para sa may serbisyo ng pampublikong transportasyon na nakabatay sa current situation ng ating mga kalsada. It devolved the function of route planning to the local government units na mas pinalawig pa nila ang demand ng mga pasahero sa kani-kanilang lugar upang mas mapabilis ang transportasyong ito. The LGUs are required under the program to submit their own local public transport plan or LPTRP as a prerequisite for the opening of PUV franchises within their jurisdiction. Magsasagawa rin ng mga pag-aaral sa mga epektibong ruta upang matukoy ang naaangkop na mode, dami at katangian ng serbisyo sa pampublikong transportasyon na sa bawat kalsada ay mas gagawing malawak para sa pangangailangan ng pasahero at upang matiyak din sa mga pagdaan ng panahon ay makakapag-provide sila ng epektibong transportasyon para sa mga tao. Maliwalas at nakangiting, pinapasada ni Albert de la Cruz ang 3-week-old nitong modernong jeepney sa Caloocan. 15 years na siyang driver at 6 na taong nang masada ng traditional jeepney. Kaya pansin niya agad ang kaibahan ng dalawa. Kaysa dati yung sa mga lumang jeep na dati namin pinabiyahe, andun yung pawis na pawis kami, pag uwi namin malagkit ang katawan. Hindi kagaya na ito, pag alis namin ng bahay, pag uwi namin malinis pa ito. Ang kita raw niya sa buong araw, nasa 1,000 piso. Mas malaki kaysa sa 500 to 700 na dati niyang kita sa old jeepney. Kagandahan dito ngayon sa amin, yung benepisyo. ESS po kami, PhilHealth, Pag-ibig. Tapos po kasi bilang miyembro kami, yung buong kita ng 1 taon ng co-op, may matatanggap din kami. Sa North Caloocan, unang nagpa-modernize ang Basicano Transport Service Multipurpose Cooperative with 18 units. Ang bawat unit, humigit kumulang 2 million pesos ang halaga. Subsidized man ng DOTR for 80,000 pesos per unit, hindi raw ito sapat sa presyo ngayon ng sasakyan. Sa 18 unit na kinuha namin, minus 30,000, yun ang kakulangan namin sa subsidy. Ayon sa Cooperative Development Authority, the financial assistance system to help the transport cooperatives in availing the modern PUV ay 567. 5% equity o subsidy na magmumula sa DOTR. 6% lang ang interest rate per annum at 7 years to pay ang modern PUV. The agency is suggesting to remove the 12% VAT in every unit ng modern PUV because it is an additional financial burden sa cooperatives. Maalis sana itong 12% VAT on vehicle acquisition. Yung 12% VAT, i-multiply mo ng 2 million, that's something like 240,000 per unit. Per unit. Kung kumuha siya ng 10 unit, that's already 2.4 million, di ba? By June 2020, target na umabot sa 199,000 ang modern PUV units.
Pero sa ngayon, ayon sa CDA, 5,000 units pala ang na-avail ng 20 cooperatives nationwide. We really are having a hard time convincing them na to go into modernization. No? Kasi natatakot sila na hanggang ngayon akala nila babayaran ng operator. Hindi na. It's not the operator. It's the cooperative that will pay. Currently, nasa loob tayo ngayon ng PUV-MP na mayroong 23 seating capacity. Ito ay may biyaheng Philcoa, Fairview at Caloocan na mayroong 20 kilometers. Ang babasahe is 11 to 43 pesos. Sulit daw ang presyo at convenient para sa mga pasahero ang modern PUV. Sa jeep, unang-una, hindi rin parehas ang singila, hindi parehas ang singila, may 12, may 13, may 15 pa. Eh dito 15, pero naka-aircon ka pa, fresh ka pa. Anong nakita namin, sumakay talaga kami. Okay naman kasi malamig, iniinita yung mga bata. Bababa ka pa rin fresh. Pag nagmamadali ka, mas maganda sa jeep, mabilis. Pero pag hindi ka naman nagmamadali, okay lang dito kasi naka-aircon ka. Apat na administrasyon nang isinusulong ang PUV Modernization Program. At ngayon nga, muli itong minumungkahi for clean and conducive transportation experience ng mga Pilipino. Sa modernization, may mga aspeto na kailangang isakripisyo. Pero kung ito ay kakabuti ng ating publiko, it is worth the risk. I am Ana Sugadon, and I stand for truth. EDSA Busway project is currently the ongoing free ride of buses. It allows for the more efficient travel by avoiding conflict with connecting streets, driveways, commercial centers, and curbside drop-off points na talaga namang nakakatulong ng malaki sa mga Pilipino. The EDSA busway system is expected to improve the bus service in EDSA by reducing the travel time from the Mall of Asia or MOA, Pasay to Monumento, Caloocan, from 2 to 3 hours to around 1 hour and 30 minutes, but as DOTR ay hindi na kayang gawin itong libre ng pangmatagalan dahil sa saktong budget na ibinigay lamang. Ang EDSA Carousel na free ride ay hanggang Disyembre na lamang. Above all, this is one of the DOTR top projects na alam naman nating nakatulong talaga sa mga Pilipino ngayong pandemya. Umarangkada na ngayong araw ang libreng sakay program ng Department of Transportation at Office of the Vice President. Iikot ang mga ito sa ilang kalsada sa Metro Manila, pati na sa Bacolod, Cebu at Davao na layong maibsan ang hirap ng mga commuter. Nakatutok si June Veneracion. Mga pinahiram na bus ito para sa kampanya noon ni Vice President Sara Duterte. Nang matapos ang eleksyon, halos hindi na raw nagagamit. Kaya naisipan ng Office of the Vice President na gamitin ang mga ito sa kanilang libreng sakay program na opisyal lang idinunsad ngayon. We hope that through this program, we will be able to provide relief to some of our fellow Filipinos who rely on public transport for their daily commute to work, to school, and to many other places. Sa 5 pinahiram na bus, 2 ang papasada sa EDSA busway mula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 10 ng umaga. Ang sunod na biyahe ay mula alas 4 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Ito ay makakatulong sa mga manggagawang kailangang magtrabaho habang pasag ang bigat na dulot ng pagtataas ng presyo ng langis at iba pang mga bilihin. Malaki po matitipid na mga kababayan natin na commute araw-araw. Bago pa ang bus na ito, 2020 nang ito yung nilabas. Meron ng wifi, pakakabitan daw ng telebisyon, at kapag ang pasahero, inabot ng tawag ng kalikasan, walang problema. Dahil sa loob ng bus, may sariling CR. Bukod sa EDSA busway, tig-isang bus naman ang nakalaan sa Bacolod, Cebu at Davao. Sa Davao, binasbasan pa ang mga bus na gagamitin sa libreng sakay. Alas 6 hanggang alas 9 ang biyahe ng bus sa umaga. Alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi naman ang sunod na biyahe. Umaasa naman ang Office of the Vice President na sana may iba pang bus company na makipagtulungan sa kanila. Sagot daw nila ang krudo at maintenance ng mga sasakyan. Kung may mga makukuha pang additional buses, susubukan namin magkaroon ng other na ruta kagaya nung sa may Commonwealth area. June Veneracion, nakatutok, 24 oras. Ang inaasahan ng marami na libreng sakay sa EDSA Bus Carousel, posibleng hanggang Disyembre na lang daw. Sa gitna pa man din yan ng dumaraming pasahero. Saksi, si Maki Pulido. Ganun po talaga, test na lang po talaga sa dagsa ng tao. Isang oras ang inaabot sa pila ng ilang pasahero lalo na kapag rush hour makasakay lang sa EDSA Bus Carousel. Pero mas okay na raw ito kaysa sa buwis-buhay na paghabol sa masasakyang bus sa EDSA bago magkapandemya. Libre rin ang pamasahe sa bus dito. Mas nakakasave po ng pera. Kasi pangkain na lang din po tsaka pang-inom ng tubig. Kasi mahirap po buhay ngayon eh. Pero ang libreng sakay baka hanggang Disyembre na lang o kapag ubus na ang 3 billion pesos na budget para rito. Kung hindi na libre, inaasahang mababawasan na ang nasa 245,000 passengers sa bus carousel dahil ang iba sasakay na ng MRT. Ang MRT na 70% ang pinapayagang kapasidad, mahaba na ulit ang pila ng mga pasahero. Pero ayon sa DOTR, posibleng dahil peak hours kaya may pila. Nag-obserba tayo ng pag-akyat ng capacity ng 100%. Kasabay na nga nitong nakikita natin na unting-unting pagbalik ng ating mga passengers dahil sa pagluluwag ng mga restrictions. Kung tutuusin, mababa pa raw ang ridership ngayon sa MRT. Pinakamataas daw na naitala nila ay kahapon na nasa 174,000. Habang dagsa mga pasahero, may mga pinaiikot naman daw na rescue bus ang DOTR kapag rush hour.
Meron po tayong tinatawag na mini loops. Umiikot po sila, for example, from Monumento, magta-turn na po yung bus sa Ortigas upang mas mabilis po siya makabalik dito sa mga bus stops natin. Ang pila sa mga sakayan ang iniisip ng MMDA, kaya kung maaari, ayaw pa nilang ipatupad ang buong araw na number coding scheme. Pagdedesisyonan ng mga mayor ng Metro Manila kung ipatutupad ito sa morning rush lang muna na 7 a.m. to 9 a.m. o sabay, pati na sa hapon, simula 5 p.m. to 9 p.m. Kailangan daw kasing balansehin kahit na nasa 401,000 na sasakyan na ang dumaraan ngayon sa EDSA. Malapit na sa 405,000 bago magkapandemya. Karamihan ng kababayan natin isa lang ang kotse. Now, today, na hindi pa normal ang ating public transport system, most of them will just add to the view, yung pipila dito sa public transport. Yun ang nangyayari. Kung kaya't really have to balance things out. Pinag-aaralan na rin ng MMDA ang muling pagpapatupad ng truck ban. Pero sabi ni Abalos, limitado ang traffic schemes dahil ang tunay na solusyon sa problema sa traffic at masasakyan ay mass transportation. Ako si Maki Pulido, ang inyong saksi. Tourist spot plan ng DOTR ay ang rehabilitasyon ng ating mga terminals nang sa gayon ay ma-develop at para sa recovery ng ating tourism economy. This include the consideration of lifting traveling restrictions, restoring traveler confidence, and rethinking the tourism sector, particularly in regions and cities where the sector supports many jobs and businesses. These actions are essentials, but to reopen the tourism economy successfully and get businesses up and running, more needs to be done in a coordinated way as tourism services are very independent. The travel and tourism industry and governments natin ay dapat ipagpatuloy mag-reinforce ng coordination mechanism to accompany the businesses, notably the smallest ones, and the workers, especially the tourists. Binibigyan ito ng particular na atensyon ng mga pinakasensitibo o mahina na destinasyon na yugto ng pagbawi ng ating mga turista para bumalik ang dating sigla ng ekonomiya. The super consortium of 7 of the country's top conglomerates have submitted a revised plan for the rehabilitation of the NAIA. Copies of the revised proposal have been forwarded to the Department of Transportation and the Manila International Airport Authority, following the DOTR's instruction to pattern the NAIA rehab blueprint after the Clark Airport's concession deal. The Clark template specifies separate government and private sector rules for a project. The adoption of the Clark Operation and Maintenance Agreement is seen to make regulatory approvals much faster, since it will include the same terms that regulatory bodies will have already studied. The NAIA Consortium is composed of Aboitiz Infracapital, AC Infrastructure, Alliance Global, Asia's Emerging Dragon, Philinvest, JG Summit, and Metro Pacific Investments. It wants to rehabilitate and expand the NAIA over a 15-year period for 102 billion pesos. The plan is expected to boost passenger capacity to 47 million in 2 years from the current 30.5 million annual passengers. The consortium did not provide additional details for the revised plan. Payment of obligations to the Parañaque Integrated Exchange Land Port or PITX ay isa sa intermodal land port na inopen sa ating bansa last year para ang nagko-commute ay mas komportable. This program offers ng mas ligtas, makabago at maginhawang karanasan sa ating terminal. Sa pamamagitan ng pampublikong pribadong partnership, ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ay magkokonekta rin sa mga tao at sa mga lugar na mas magkalapit tulad ng mga pasaherong from Cavite to Inner Metro Manila and other provincial buses transport points. This will help Filipinos to have more safe and efficient option para makapag-commute mula probinsya hanggang Manila kahit pabalik man. Another amendment involved providing 439 million pesos as subsidy to the Civil Aviation Authority of the Philippines and 1 billion pesos for Bukidnon Airport so they can accommodate more international flights and passengers to reopen the tourist spot that will recover the economy. Video natin today ay tungkol dito sa PTEX o Parañaque Integrated Terminal Exchange, ang kauna-unahang land port terminal dito sa ating bansa. Ang PTEX ay isang integrated at unified na grand terminal para sa iba't ibang mga transportation vehicles katulad ng bus, UV Express, jeepneys, taxi at marami pang iba. Ito ay isang PPP project o isang public-private partnership sa pamamagitan ng Mega White Corporation at ng Department of Transportation. Ito ay makikita at matatagpuan dito sa Asia World dito sa may Parañaque. Ito ay tinayo sa isang 4.5 hectares na lupain na binuksan noong 2018. Meron itong capacity na 852 slots para sa mga bus, 10 gates at 59 bays.
Layunin ng proyektong ito na magkaroon ng isang unified grand terminal ang lahat ng mga provincial buses na manggagaling sa Cavite at Batangas. Ngunit sa ngayon ay mas marami pang mga nasiservisyohan ng mga provincial buses dahil nga ito pala mag-iisang land port terminal sa ating bansa. Pati na rin ang mga bus na galing pa sa norte at yung mga bus na galing pa sa southern part ng Luzon ay nandito na rin. So someday in the future, kapag natapos na yung Taguig Integrated Terminal Exchange, yung mga bus na manggagaling sa Southern Luzon at Visayas ay doon na didiretso. At yung manggagaling naman sa norteng bahagi ng Luzon ay doon naman sa North Integrated Terminal Exchange na itatayo doon naman sa Ciudad de Victoria sa Bukawi, Bulacan. So kapag natapos na yung dalawang unified grand terminal na yan sa Taguig at sa Bukawi, Bulacan ay hindi na papasok yung mga provincial bus sa loob ng Metro Manila. At ang mga proyektong ito ay mga katulong upang mabawasan ang bigat ng daloy ng trapiko dito sa loob ng Metro Manila, lalong-lalo na sa EDSA. So guys, ano masasabi nyo dito sa kauna-unahang Integrated Transport Terminal Exchange dito sa ating bansa? Overall po, the DOTR wants to deliver and provide various transportation from infrastructure projects and programs that will enhance the mobility and connectivity across the regions. As new administration comes, the DOTR are hoping na madagdagan pa ang mga ito para sa economic growth at development ng ating bansa. Even though we're handicapped, we will continue with the physical enforcement just to maintain yung disiplina sa kalsada. Kung dati ay mga motorista ang hinuhuli sa ilalim ng no-contact apprehension policy, ngayon, gagamitin ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga inilagay na kamera nito upang bantayan ng mga traffic law enforcers sa mga lansangan. Ayon kay MMDA Task Force Special Operations and Anti-Colorum Unit Chief Edison Bong Nebrija, titiyakin nila na maayos na isinasagawa ng kanilang mga tauhan ang kanilang mga trabaho. Makatutulong rin ito upang maiwasan ang kotungan sa daan kasabay ng mas pinaigting na physical apprehension ng MMDA sa gitna ng suspensyon ng NCAP. Ngayon, ang binabantayan niya mga enforcer. So, iniikot yung camera, tinitignan yung deployment for one, tinitignan kung ano ginagawa ng enforcer. Pag may nanguhuli, itututok na yung camera doon, titignan kung na-i-issue ng ticket o hindi. Pag hindi na-issue ng ticket, tatanungin bakit hindi in-issuean. Nanawagan din si Nebrija sa mga motorista na isumbong sa MMDA sakaling may mga traffic law enforcer na magtatangkang manghingi ng pera kasabay ng kanilang panguhuli o paninita. Binigyan din ng MMDA official na kung bibigyan ng mga motorista ng pera o anumang uri ng suhol ang mga enforcer at saka magrereklamo, magiging bahagi na rin sila ng problema. Pag kayo tinutongan ng enforcer namin, isumbong nyo po, hindi po namin tinotolerate yan. Huwag nyo rin silang bigyan. Kunin nyo po yung pangalan, kunin nyo, pag kinukutongan kayo, even insinuating na mahal yan ang babayaran nyo, may seminar yan. Ngayong physical apprehension na ang sinasagawa ng mga traffic law enforcer, may ilang mabuti at masamang epekto naman ito ayon sa MMDA. Isa sa mga hamon na nakikita ng MMDA sa pagpapatupad ng physical apprehension ay ang mga nakakatakas na mga traffic violators. Gaya na lang ng mga lumalabag sa number coding na dumadaan sa inner lane, lalo pa kung mga lansangan ay malapad tulad dito sa EDSA. Kaya ang ginagawa ng ilang mga traffic enforcers ay nanguhuli at naninita sa gitna ng kalsada. Kapag pinapahinto naman ng mga motorista ng mismong traffic law enforcer dahil sa isang pagyabag, may pagkakataong nakikitaan din ito ng iba pang violations, gaya na lang ng mga pasong rehistro o lisensya ng driver. Apila ng MMDA sa publiko, sumunod sa mga batas trapiko kahit suspendido ang NCAP para sa kaligtasan ng lahat. Asher Kadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. The Department of Transportation or DOTR has ordered its officials to submit their Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth or SALN to the Task Force Against Corruption. This is in support to the government's campaign against corruption in the entire government. But Justice Secretary Leonardo Guevara clarified that the TFAC or the Task Force Against Corruption is not requiring government agencies to submit their SALNs of their respective officials. It was the DOTR's own initiative to submit their employees' SALNs, just like what Secretary Arturo Tugade had mentioned in one of their meetings with the President. Guevara pointed out that the task force may need the SALN of any government official or employee only if he is involved in a specific investigation being conducted by the Task Force Against Corruption. Based on the DOJ's report, the task force has already received 60 complaints on corruption against some agencies including the DOTR. These reports are currently being evaluated by state prosecutors to determine which of them will be given priority for investigation. Dantiamento, UNTV, News and Rescue. We serve the people. We give glory to God. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Transportation na humagilap ng pondo para maituloy ang 3 railway projects na binitiwan na ng China. Ayon kay Transportation Undersecretary for Railways Cesar Chavez, sinabi ng Pangulo sa kanilang cabinet meeting na dapat pagtuunan ng pansin at magkaroon pa ng maraming pamumuhunan sa mga railway project.
Sa ilalim ng Administrasyong Duterte, inaprubahan na ng National Economic and Development Authority ang Subic-Clark Railway Project, Philippine National Railways South Long Haul Project at Davao-Digos segment of the Mindanao Railway Project. Pero naunsami dahil hindi na ito popondohan ng China. Posibleng ialok ng gobyerno sa ibang institusyon o ibang Filipino contractor ang mga nasabing proyekto. Some drivers and conductors on board the Libreng Sakay program have no choice but to wait for their salaries. They have nothing against the service contracting program of the government, but they are crying foul over the delay in payments. Some of those we spoke to have yet to receive their wages. Delay po kasi may 1.5 months pa kaming hindi nababayaran na sahod. Yung last po namin, may pa yun. Delay po kami ngayon ng ano. Kasi June 4 pa lang po yung naging huling sahod po namin. The government has allotted 7 billion pesos for the program. Under this, drivers and operators receive a one-time payout and weekly salary depending on the distance. They want to know what's keeping them from getting their pay. Pagkakaroon po kami, sabi naman na pagkakaroon ko sa LTFRB, sabi bayad na lang, ganyan. Kaya po napakahirap din kami. Ang sabi naman po, delay daw yung bayad ng gobyerno sa operator. Buklod ng manggagawa sa ES Transport President Joji Visconde says the Labor Department called for a dialogue on the matter. They earlier claimed the unpaid dues and incentives in 2021 reached 20 million pesos. But he says there is still no resolution on their case. Transport regulators admit the delay in payouts to some groups. Kasi nga, as you remember, nagkaroon tayo ng nationwide na service contract with all the PUBs. Medyo na-overwhelm ng opisina. So, ngayon, nag-stop na siya. So, we just have the EDSA pathway. So, nag-promise kami na we will fast-track the payout. The LTFRB adds they have spoken to the EDSA consortium, the group operating the bus carousel. They vow to make sure they pay on time. President Bongbong Marcos has approved the extension of the Libreng Sakay program on EDSA until December. Drivers hope they receive their salaries on time after serving the public, especially commuters. Sana pantay-pantay, mapapaganda yung mga commuter natin dahil nakakaminos sila sa gastusin. Sana ganun din sa mga empleyado kasi pare-parehas naman po may pamilya. Paige Javier, CNN Philippines. There are more issues with the Department of Transportation, particularly with its programs and projects, but thanks to these reports, Filipino taxpayers are now better aware of how they use the 5 components of public finance. These will assist Filipinos in better understanding and making their voices heard, since we are the one who will gain experience and get benefited from it. My suggestion in the Department of Transportation is to lessen the old models of jeepneys and provide electric transportation vehicles like e-buses. In this case, it will help lessen the flow of traffic, and with the use of e-buses, it can accommodate more passengers who are commuting. Electric transportation vehicles like electric buses also have benefits that can help not just for the accommodation of passengers, but also, number 1, it can help the environment because it has zero emissions that can reduce air pollution. And number 2, it doesn't require gasoline fuel to operate. Addition to this is the problem of accidents from buses. To reduce it, I suggest to provide their own lane that they must stay on when traveling. My suggestion to the Department of Transportation po is to provide more efficient roads, especially po na nagre-resume na mostly ng face-to-face classes sa ating bansa. Also, they need to find ways po to address concern of the road traffic congestion and other problems such as yung nangyayari na nga ngayon na tumataas yung pamasahe sa public transportation. They should monitor and regulate the capacity of the passenger to pay. Yung mga notorious crime katulad ng holdapan sa publikong transportasyon, they need to provide safety to the passengers. As well, yung mga unnecessary project na ginagamit lamang nila para makakuha ng pera na ibubulsa lamang nila. I was hoping to end the corruption in the department. Gusto ko sanang mas maging accountable and transparent sana sila sa mga budget allocation na dapat i-prioritize sa mga program. Nang sa gayon, nang makita talaga natin na ginagamit nila ito sa tama. And in order for us to have more effective and efficient transportation system. My recommendation for the Department of Transportation is to continue the ongoing projects na nasimulan ng dating administrasyon. Dahil alam naman natin sa ating bansa, ang transportasyon ay isa sa pinakamahalaga o pinakakailangan ng mga tao, lalo na yung mga nagtatrabaho. Kaya kung ano man yung nasimulan na dapat tapusin, ay dapat tapusin na, para naman hindi masayang yung pondo o yung budget na nilaan dito.
at para mabawasan na rin ang mga problema ng mga mamamayan sa transportasyon.